good morning guys. Papunta kami ngayon sa Bulinaw. Bulinaw 1, 2, 3. Ayan o, kasama namin sila. Hi muna kayo. Hi. Ayan. Ayan, sila ate kasama namin. Ayan o. Hi si ate. Hi ate Mater. Gala na naman sa ate Mater guys. Stop over muna kami. Ihi dito sa may Alaminos. Ayan o. Sa Phoenix. Nandito na kami sa Bulinaw Falls. Ayan o. Falls 1 ka mo. Falls 1 pa lang. May 1, 2, 3. Tatlo na yung bumaba. Tatlo sino yung mga bumaba? 30 daw ang isa. 30 na. Maski mag-entrance tayo, ay maski pupunta ka lang ng entrance. Sige, tignan natin para may ano tayo. Ayan. Sige. May discount po ba? Senior. 20 pala, 20 ho lang. Ay, 20. So 20 pesos ang entrance. So 7, 8, 9, 10, 11, 12. murang-mura. Okay guys, pababa kami sa falls number 1 dito sa Bulinaw. Ayan o. So ito yung mga daan. Malalim daw dyan? Opo. Pwede na tumalon doon. Saan? Nakakakata daw doon. Saan nyo akyatan? Ayun o. Ayo. Okay din taas O, tungtong ka dyan. Sige, i-promote mo yung Bulinaw Falls mo. Muli na po. Musta ang biyahe? Makawit pa ka. Ano? Saan ka ba nakaupo? Sa likod. Sa likod. So ito guys yung tubig ang linaw. Sobrang linaw guys. Ayan so paano makapunta ron sa falls, Andre? May nakatan daw po doon. Tapos, hanggang doon. Tatalon ka pa doon sa may isa, tapos pangalawa, tapos dyan na yung pangatlo. Kung ayaw mo tumalon, gusto mo pumunta lang doon sa falls. Ayan sumakay ka ng balsa. Opo. Yan. Tapos papunta doon. Ayan guys. 18 po yata to. Ha? 18 feet yata. 18 feet, doon taas na yan? Opo. Sino sabi? Nagtanong ka? Hindi po, yung lalim po. Yung lalim nito 18 feet. Yung taas niyan? Siguro mga, hindi ko alam. Madulas ante. Madulas. Morning ate. Ilang taas ng falls na yan ate? Yung binabagsakan ng tubig na yan. 35 feet. Taas din Ayan po si Andre. Papunta kami doon guys sa may taas ng falls. Muntik na ako madulas kanina. So ito guys yung dinadaanan paakyat doon sa may taas ng falls. And then pwede kayong tumalon. Ayan So dito nang gagaling yung tubig ng falls guys. Ayan. Tsaka doon. So nandito kami sa may taas guys Ano ka dyan dito? Nakakatakot, makabalaglag. Meron pa rin Para sa vlog. Pero yung falls 3 ay din pa sa banda dulo po. Lalakarin nyo natin? Ay hindi. Sasakyan uli. Sasakay pa kayo. So panibagong parking at saka entrance uli. Aba, mayaman ang Bulinaw Buti na lang. Buti na lang hanggang falls 3, kung falls 5 yan. Buong taon hindi naman na tutuyuan to Hindi. Hindi, tuloy-tuloy pa rin. Pero pagkatag-ulan na po.
Hindi na rin maganda. Kasi ano yun, malalim. Malalim. Pero tumatanggap pa rin sila ng guest pag tag-ulan. Aywan ko lang po kasi bihira na po po. Hindi po taga kayo dito nag-ano. Dito po ako pero Sabado Linggo po ako. Ay, naka-assign po kayo. Okay. Boy, pwede magtanong, Boy? Ano yan, boy? Anong falls po ito? 1. Falls number 1? Yes. May number 2 pa ba? Mga na pupuntahan natin yan. Okay, taga rito po kayo? Hindi. Hindi rin kayo taga rito? Walang niya ka pala eh. Ayan na po. Batang-bata sa ating matira. A few moments later. Okay guys, nandito tayo sa may parking lot ng Bolinao Falls number 3. Nandito raw ang pinakamagandang falls dito sa Bolinao. Yan, baba ulit tayo, baba. May tindahan na rin dito, ayan oh. Okay guys, ito na yung ito na yung Bolinao Falls number 3. Tama nga yung sinabi nila na ito ang pinakamagandang falls na makikita rito sa Bolinao, yung 1, 2 and 3 dahil mas malaki siya at meron ding mga tawag diyan, yung mga butas, mga basin. So ito guys yung daan papunta doon sa may falls. Ayan po yung may-ari ng falls, si Madam Jing. At siya rin po yung co-owner, si Ate Eileen. Ba't nila kaya winawalis yan? Nililinisan. Okay oh. So malinis talaga dito guys oh. Well maintained. So ingat-ingat lang dito guys, madulas papunta rito oh. Ayan guys oh, malinaw siya guys. Itong lugar daw na to, itong part na to para sa mga bata kasi mabababaw oh. Ayan. Doon guys, yun. Malalim siya. So kung marunong kang lumangoy, mas mag-e-enjoy ka sa banda ron. Pero kung gusto mo lang lumublob, ayan guys oh, napakalinaw, grabe. Ang ganda ng lugar. Okay, cottage. 300 pesos. Ayan, 300 pesos. Kaya na. Uy, Dre. Dre, magsiswimming ka na? Hindi, Mas mo. Ne. Taboy Andre lang. naman, wait lang na ako. Parang ano. Ayan. Malalim! Malalim yan. Tanga-tanga. Ay, marunong lumangoy. Malalim. Hindi mo mahuhuli yan. Dre, may ahas. Hindi na napigilan ni Andre guys. So ayun, lumangoy na ang unggoy oh. Dito na lang. Malamig. Sobrang lamig. Dito ka. Ano na dito? Malilim. Opo, mamaya po ma'am. Okay, dito na lang kasi malapit tayo sa ano. Bata. Ano niluluto mo bata? Kahoy po. Kahoy. Inihaw na kahoy. Luto na ba yung inihaw na kahoy mo bata? Diba? Bakit di ka sasalita? Napasasabi ka. Ay, ayun na nga, oh. Ngayon pa, didiskartehan nung wala na. Wala diskartehan. Mukhang nasira yung galing mo dyan Kuya Dan ah.
Ito, may rubber ito Hoy, tingnan natanggal. niyo mabuti. Ano, May pag rubber. natapon niya, wala tayong Kaya ulam. nagsisingil. Malalim na dyan.